What's up guys, we're here. So nandito na naman tayo ulit sa Maragondon, dito sa Mabog River Tail, kasi may nakita kaming interesting rig doon sa Rocky Part. So keep watching para makita nyo kung anong rig yun. So dumiretso kami sa dulo and bumaba kami and nilakad namin paakyat. Ngunit yung sa taas, private property na siya, so hindi na namin madadaanan. So tumambay na lang kami sa pinagtambayan namin last time. Alright, so meron punta. Van lang actually, oh. Iya. Sarado mo yung ano,
Ito lang. What will drive? Nasa lang loob. Ito, cover po. Walang problema. Ang hirap pag umulan. Ayun nga lang po. Dito, Binas ko lang para may opportunity yan. Para may recovery board. Para may So, ginugol search ko, Kia Carnival pala yung sasakyan ni Sir. And the good thing here is nilift niya at pinalitan niya yung gulong niya to all terrain. And meron rin siyang recovery gears. Then, ito naman, Suzuki Carry. So, I'm not sure kung itong particular model na to ay 4x4 or 4x2. Pero, I think it's pretty much a 4x2. napasa siya. Haha! And that's it for another off-roading video. So kahit 4x2 ka, meron pa namang mga trails na pwedeng puntahan. Just be sure na huwag ka pupunta doon ng umuulan or umuulan days before. Kasi pwedeng tumaas yung tubig, lalo na kung ilog niyan tulad nitong sa Maragondon. And be sure to just bring your recovery gears just in case na mabalakaw ka, you can recover yourself. And make sure to know or let someone know kung saan ka pupunta. So guys, thanks for watching and see you on the next vid.